niya to. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Good morning po mga kababayan. Ito po sa likod, Mardela, dahil iba, salit sana. Pero kaya, mahangin sa labas. Medyo ay doon ang paras dyan na di. Ha? Ay, ingat po kita tabi mga kababayan. Iba kitang bagyo na ayaw po dyan sa may parte kang kadagatan kan Samar area. Tinutumbong pasiring po dyan sa may Burias Island. Mahiwas po ang bagyo kaya dapat kitang magpreparar kontra po sa mga doon kamparos, lalo na sa mga nasa Arani sa Bagyo, pagkatapos siyempre sa mga bulos po kang baguran. Ako po ang tanong lingkod, Mardela dahil iba sa ditsara pero tiya iba na bukit hanggang alas 12 ngunyan. Dahil po nga naman ang ugso sa tuya po na sikahang pangkalusugan mamayang alas 11 because of ini pong pigubantayan niya to na marawat na panahon kasi ng mga pinagigibong preparasyon kan bawat local government units matapos po na magpaluwas na nin abiso ang sa tuya po na gobernador asin ang APSIMO in connection kan mga dapat nagibuhon kan lambang namamanuan asin kan sa tuya pong mga lambang lokalidad daganin na makaligtas kita asin mamantenir ta na tranquilo, areglado, maski may di hagyat kang panahon, day po nin madiskwido. Technical side, kasabay nga to siyempre mga tugang June Napoles, the man from Poland. And siyempre yan po si Richard Astor sa DCGB Social Media Department. Sa luwas na kantabay, nakaabang, padago sa pangalap ng mga istorya, tanganing may balangibog sa banwa na sinapukan mga turog sa pansitan. Yan po dyan mga tugang siyempre. Asa ito yung mga pag-iriba sa Mega Force Patrol. First District, kasabay na ito dyan si Pading Jomar Bien. Mantang duman sa third, yan duman si Jimmy Nasalita. Sa Garaga area sa Banuang Sutil, kasabay ito dyan ang Tito ng Albay, Renz Luna. Alarmario, dyan po sa Ogalbay District kasi sa southern portion ka mga barangay sa Legazpi. Kiringman si Ans Galero, Legazpi 4th District, kasabay po dyan siyempre si Henry Boy Mata. Mantang duman sa Regional Center Site asin sa northern parte ka mga barangay sa Legazpi. The Flash, Lewinsburg, si Barcena, kasabay nga ito dyan. Kami po kabos mga kababayan, minapaabot din sa rong bawbang patara-tara sa kada membro kang pamilya. Ang samoya pong pagsaludar nga imang kamo sa mundo. Mga kababayan, keep safe po tabi. And pagalabar sa mahal na Diyos, enot sa kabos, sa mga birthday celebrate, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Diba po sa mga kababayan niya to, bawal na po ang maglayag sa anumang klase po ng sasakyang pandagat ha. Tangani po na maibitaran ta na magkaigwan ng emerensya dyan po sa lawod. Dahil na po tabi magpuwersa. Yan ang mga padagos na preparasyon ngunyan kasatuya po ng mga lokal na gobyerno. No? Matapos na magpulos na po ng abiso ang Pag-asa and then nagpulos pa ng abiso ang APSIMO asin ang PDRRMC manungod po sa mga dapat nagibuon ka mga kababayan ta. Bawal maglayag, no sailing, and then ngunyan na pagka aga mga tugang nagpaluwas nin abiso manungod sa day po nin eskwela, day nin trabaho asin an pagpaibakwar na
duman sa mga areas na nasa delikado mga tugang ang sitwasyon. Arin iyan, so mga siyempre nasa rani sa salog, sa mga lugar na dati na pong pigbabaha, sa mga may mga light materials ang mga harong na pwede pong urong-usungon, mga tugang kan bagyo na dumuon sa satuya pong lokalidad maski harayo. Pagkatapos sa mga areas na pigbubulusan ng lahar, asin siyempre sa mga harani sa coastales na lugar na magpasiguro. Yan. Normally, pangasiring ka ini, pwede yung local evacuation sa nada within the barangay. Okay? Tangani po na kunyan mo na, makisirong duman sa mga may makukusog narong dyan po sa mga barangay. Okay? And then, mga tugang, so nagkakapiraman na mga kababayan niya to mag-rikmat, perming magiling, tangani pong maging ariglado kita. Okay? O bueno, dagdagang taon report, ali po dyan sa Banuang Sutil. This time, mga tugang, kunin natin ang report, ali po dyan sa linya ni Renz Luna. Ang tito ng Albay na mamayagpag sa bagyong Julina. Renz, come in, Renz. Yes, sama rin ang tatabi, Sir Ma. Dumog ng bandala. Dumog ng bandala. Dumog ng maray. Mapalay yan. O, ingat sa napirni. Mag-inom ng ascorbate. Roger. Yan, maning always on the go. Oo naman. Iyan, okay, sige. Sa mga dagdag niyatang mga barita tabi, Sir Mar, nagluluwas nagaro bako lang klase, magin man pagbakuna ang suspendido sa pagtama or pagpapamati man ng epekto ni Bagyong Julie na digdi sa probinsya ni Albay, kundi magin man an istriktong pagpapautob ning kagitan or pagpapalaog man kan man nagbabiyahe dyan sa border control sa Camarines Sur. Pangyari na relax. Ini makalista Sir Mar ang kunya na pagkaudto igwang duwang bus na nakalusot digdi sa Albay asin nga ni naharang digdi sa barangay Baskaran Daragalbay na kung saan ining duwang ultrabus na may laog din mga pasahero na pasiring sa probinsya ni Leyte ang naharang digdi sa may Baskaran Daragalbay Albay partikular digdi sa sarong gasolinahan ini ang pinagpabot na impormasyon sa Satuya kana MDRRMO na kung saan sa pangir Sir na Alex na Kuya na sinda mismo ang nagresponde karon ang bita ng pangyayari sigun man sa indang inisyal ng bagi pag-urong digdi sa mga nagbabiyahe o mga biyahero nagpundo digdi sa barangay Baskaran halis sinda dyan sa Metro Manila asin na napag-araman niya ni Tabi Sir Mar na warang mga bitbit na mga negatibong resulta ng RT-PCR test ang laog kanduang bus na ini na naharang dyan sa barangay Baskaran Daragalbay. So anong disposisyon? Unyan Tabi Sir Mar, dahil lang tanganing iniso naging senaryo, lang niredit so mga tao dyan sa may Baskaran, sintulos nga ni nag-agad ding asistensya sa kapulisan ng MDRRMO, sigun man nagdikit sa Alex na Kumiya, ngunyan man na pagkauto bago magpatak ang alas 12, eskorta ninda ang nunambitan ng duwang bus, pasiring man dyan sa border control, dyan sa may probinsya ni Sorsogon, tanganing dahil naman sinda maglimok-limok digdi sa probinsya Kanalbay. O pag una ko pabalikon. Dahil na pinabalik sa mataw yan, para din nasa na? Biyo nasa na ba ka? Dahil man sinda makakaabante duman, tapundo nga ni ang biyahe man. Roger. Di madagdag sinda ko niyan sa mga stranded dyan. Roger Davi Sir Mar. Nangyayari, ano? Kaya yan ang makangalas. Tata nakalusot dyan. Tulay pulanggi. Oo, yan. Punta aling Del Gallego, nga tata nakabalda pa. Roger. At yan magsasabi ka mga otoridad na dumampas na sa Del Gallego, pundo na. Roger. Duwat ini tabing duwang basta. Lalo pa ngunya na may maraot na panahon, sabi ba kan OCD, nagpaabot na sinda ning request o kaya information sa LTFRB na pundo a biyahe. Roger. Baka dahil naabot ka itong kunyan, itong so abiso, kaya nakawantos digdi. Baka nakaluwas sa abiso, nagbabiyahe na sinda. Iyan ang problema dyan. Kaya medyo yan ang problema talaga. Okay, ini pagtabing Sir Mar na duwang boss, dahil man nagsunod sa 50% capacity, talagang punoon databi, sigun tigi kay Sir Alex na Kumiya. Paano kung dahil nakuon duman sa Sorsogon? Ang pangyayari kaya niyo, balik duman sa border sa yung Pulanggi. Dapat konsultanin dan si Sir Alex, konsultanin dan ang IETF kaan. Roger. Paano yan? Primero, nagbayular na taday nga ng mga RT-PCR.
Paano nakabira yan? Roger. Ay, pangyari. Magin kitang update. Pag Yeah, kung sige. kasunday ako dyan sa Sorsogon, ilingon ko na maging disposition maninda. Alright, sige. Siya tabi Sir Mar, ang magdagdag na informasyon digdi sa luwas, Transluna DC Juvenal. Thank you very much. Soldo, sabi ba nga, ngayon, passing man sana. Yeah, passing nga ni, napundo. Para lang, kung dire-diretso sa nadyo na, may napundo, may makaon. Natural, mabubugtak sa dilantera ng peligro mga tugang. Sunyaon po dyan sa saindang mababagsakan. Ha? Alright, maraming na mga pangyayari man duman sa 3rd District. Si Pading Jimmy nasalita para po sa mga pangyayari na pagbabantay man ninda dyan sa area. James, please come in, James. Yes, salamat Abi Mar. Pinag-monitor man niya to ang preparasyon kan lokal na gobyerno kan Libon. Dahil ang Libon pagkatabi Mar, yung catch basin kan mga tubig baha na halidigdi sa pon kamalig anto siyan sa Lake Bato. Ngunyan, sigon kay Mayor Das Maronilla, kasubanggi pa matapos na magsakat itong level signal number 2, automatic nagpaluwas siya ng direktiba pasiring sa mga barangay na magpasiguro i-monitor ang sa indang mga sitwasyon sa mga salog, suwara ni sa salog ng mga residente sa kudiran na tulos, ihanap na nin lugar na safe dahil lanta ang lokal na gobyerno dahil nango na paibakwar tabi ta may pandemya nga ni baka magkaw sa lugod ni urulakitan kung bibiriyo ni sa sarong evacuation center tabi Mar kaya sa mga barangay na medyo may safe man na harong dumanang mo na ipakihoron man kan ba diskarte na kan mga barangay officials tabi Mar. Yan, local evacuation and style. Local evacuation kaya dahil ongoing na evacuation process mo niyan progress sa Banoan kan Libon di pinagtaong punir niya sa mga barangay officials na sana. Yan. Kumusta pa naman dyan, Jim? Wala man nga ni Kiuran, diri so mahal nga ni ang sitwasyon digdi sa to yung kapalibutan. Minsan nagtutaro tagiti pero nagkapirang oras na naobserbahan niya to kung dahil signal normal. Iyo Oo, wala man maliwala sa kalangitan. Pero dahil magkampante ta, dahil pa nakakali sa tuyang bagyo. Oo, dahil man dahil man nagkukumpul-kumpul na mga cloud sa taas. So, yun ng lugod din sabi kan mga gurang bagaan medyo makatakot na narog kayo ng sitwasyon tabi Mar, na baka biglaon sa naman kita. Anak papapastidyo mo yan, anapik, pag-una mo, nasa signal number 3 na, sigang palsok, on and off ang sistema. Pag-una mo, pagpapalit kiparos. Dakol garong titamaan naman. Kaya nga ni kiparos. Ha? Dahil man magkiparos normal ang pagmati sa palibot. Dahil nag-uran. Kaya nga ni kiuran. Ayan. Oo, yung palsok. Iyo, okay. On and off. Oo. Ano? Lunapik na nini. Dahil na nagtutultol. So, yan tapi, Mar, ang pangyayari na kan mga taga-Libon, lalo na ni Mayor Das Maronilla, sana dahil na lumampas ng diretso ini tabi, Mar, na bagyong ini. Kailan takahirakan mga farmers, makanugunon ang mga kabasaan. Nasa flowering stage tabi, Mar, dahil man maani. Kung masayang sa nini, kakulaon na naman ini na baba sa production kan na paroy dahil anta namumurak pa sana ana mga tinanom na mga paroy kan mga paraoma. Kaya iwasan ki mga tanoman ki paroy kung naaaboton sila ini kan kalamidad. Sana pangajit tabi Mar mayra kanin mahal na Diyos dahil na tumama dahil na ninepekto ana bagyong Julina sa pag-agi digdi sa tuya. Okay. Yan, tabi maran sa tuya mga dagdao. O, yan na naman, may kuryente na naman. Ayo. Ma-on, ma-off. Ma-off, ma-on. Mas ka naman sa muyo, man. Pwede. Normal kayo din sa inda. Dahil kitang maginibukan, tapanon ta. Wala man ki paros. Kaya ko, puminakabit na ako solar. Taday akong kulog, kipayulugod. Diretso, taday, mampigba ka lang aldaw.
Wala eh. Ayaw, bahala na siya. Deta man mapirsigiran ta, daing kwartang pang sustainer. Mautang ko ta, dahi man tinugutan. Ma-infuse ki kapital, dahi man tinugutan, 2017 pa, di pa ano untaan. Yan na. Sa paronta na lugod. Iusun ta na sana? An bagyo tango niyan, apik. Dahil pangarin sa Julina, so apik, nagbabagyo na. Di bale. Jimmy na salita di si GB News. Yan, di ba lamang ma-regular na? Magiring na, tanganing masabutan na. Di bale, ano ba talaga ang sitwasyon? At in fairness man, paggigibo man ang lagdang, kaya lang, garo man sanahan John, so padre di pamilya ka, na dahil kang kwarta. Gusto mo na tawan man kimare na buhay sa mga aki mo, day ka man ni igwa ka man kutan na makukuhaan, kundi day ka titugutan. Yan ang problema. Di ba? Yan po ang sitwasyon mo niyan. Okay? O bueno, sabi ni Beth Beres Miraflores, good morning po. Bedis and Miraflores family, keep safe po kita gabo. Siring man si Bechay Orejo, ano po update sa Baguio? Yan. Watching from the Rosario Maternity Clinic sa Santo Domingo, si Roslyn Abion. Jeffrey Binoca Strilles, ano po sa Baguio po sa Aina po. Jun Gregorio Primo, sa natabi marinig sa itong Baguio. Ayan. Hello, ask lang po if may biyahe na ang mga PhilCab. Ayan, okay? Okay, yeah, mga nagkapira pa sa mga nag-aantabi sa itong DCGB News Online Facebook page. Ayan. Pangyari dun, pagtukaw ko digdi, pagkailing ko na ang nag-watch sa kuya ko niyan, 1,000. First time ini. May bagyo kaya. May bagyo. Mga kababayan, stand by na po. We will be back. Makalis lang gani. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Dexter Sabilala, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galvin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnola Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang
kamatayan. After 2 days, napakainom min Phil Noni juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnoni Juice at Philnoni Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat. Manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention ay ni hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of Ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Mga tugang oras niya to, alas 11:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Marahay na agaw yapon detalye sa tuyang alas 11 bareta, babaloon ka National Task Force Against COVID-19 na maabot ang target kaning 20 million na mga Pilipinong mababakunahan sa pagtatapos kan presenteng bulan. Sigun kay NTF Against COVID-19 Chief Implementer as in Vaccine SAR, Secretary Carlito Galvez Jr., na babaloon indang rikasan pa ang pagbakuna ngunyan na September sa Oktubre. Sa ngunya, nasa sobra 14 milyon na mga Pilipino pa sana ang fully vaccinated o katumbas nin 18.22% kan target population ng Pilipinas. Yung kay Galvez, rayo pa ini sa target na 77 million na mga Pilipinong dapat na makakompleto kang bakuna para makamtan ang population protection ka nasyon. Piglalao na nasa 5 sa good size milyon na second shots pa ang itutudok para umabot sa 20 milyones ang makakakompleto nin bakuna ngunya na bulan nin September. Alas 11 bareta, from Newsbase, ini po si Mardila. I-like ang samuyang DCGB News online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Salamat po. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Microban GT para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Unilab. Alagang tunay. Alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! El Real. Tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang
ang dapat. Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic. Magkasing kusog pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. San Campeon, ako'y pag-ibahin. Sunod tugong Pinoy, pag-ibahin ang tugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito.
Ang baha nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang bagay na dapat tandaan sa oras na yaon na ang baha? Likayan ang mga lugar na makaskas ang paglangkop kan tubig. Day magbalyo sa salog na ang tubig labaw sa tuhod. Day magmaneho nin auto sa mga tinampo na irarom na ang tubig. Sa mga aki, likayan ang pagkawat sa tubig baha. Urog na sa mga kali sa palibot nganing makarayo sa aksidente. Sarong pagirondom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Alright, mga dugang balik na po kita sa tuyang programa. Ngunyan po na pagkaaga. So, halatalaton ta mamaya. May alas 11 po na iluluwas ang pag-asa. Manungod dyan sa, ano yan, kamugtagang kang panahon, ano? Halatalaton ta lang po tabi. Mientras tanto, kung na mga report, tali po dyan sa luwas sa pagigan sa mga pag-iriba sa Mega Force Patrol. This time, si Ans Galero nasa linya. Ans, please come in, Ans. Hello, Ans. Yes, Marina Aga, tabi Sir Mar, Marina Aga. Ay, sa mga nagdagban niya tong bareta, padagos na ngunyan ang pagpreparar kan mga ligaspenyo lalo na digdi sa Costales area ng mga barangay, kan syudad kan ligas may kanaraman sa bagyong Julina. Hindi naman ang nanotaran kan DCGB News sa paglibot ngunyan na pagkaaga, digdi sa parte kan mga barangay Lamba, pasisiring sa Puro Asindapdap, kung sa iin talagang wala na ni na masyadong mga tao na nagpapasad-pasad sa Legazpi Boulevard bilang antisipasyon sa nasambitan ng bagyo. Pa sa nanotaran kan DCGB News, iyo ang pinaggirilid na kan mga residentes kan mga naunang bita na barangay ang senda mga saradit na sa kayang pandagat bilang antisipasyon man ngani sa nasambitan ng maraot na kamugtakan kan panahon. Ngunyan ang mga barangay officials kang nasambitan ng mga barangay na tiga babantayan ngunyan digdi sa Costales area, yun naman ang nagpapagirumdom sa senda mga residentes na talagang dain na maglawod ngunyan na oras na ini dahilan sa posibleng kumusugpaan ukol digdi sa may parte kan kadagatan na sakop kan odyon digdi sa may Legazpi Boulevard. Mientras tanto, sa girari na nagpagirumdom ang gobyerno lokal kan Legazpi sa pagikan na CDRRMO na isunod ng gad ang no ceiling policy dahil sa habo ninda may mangyaring rebalaso digdi sa tuyang kapalibutan lalo na ang pagkawara ni na o kaya pagwara ni nagkapirang mga parasira siring man kan mga nangyayari sa ibang lugar digdi sa probinsya kan Albay. So for Sir Mar, medyo tranquilo pa ngunyan ang kamugtakan kan syudad kan Legazpi pon sa Albay District pasisiring sa sentro kan Legazpi may kinaraman sa pagbantay ta kay bagyong Julina. So far Sir Mar, yan ang paramihan sa informasyon digdi sa luwas kay Bahan Siboy sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Okay. Posibleng pagkabaha kung magdodiretsoan na pag-uran, nag-iisip na ni Ba na tangaling maging salbado sa baha. Kandakol na ngunyan ang nagkaka-interest talaga na mag-restart sa Bulon. Lalo digdi sa southern area kan Legazpi. Pinasyaran tayo ng Dreamland Subdivision digdi sa Taysan. Haros gulpi na pala naka-star digdi partner. Mapamano na ang mga lote. Anin mga residente na dati nag-restart dyan sa urban areas kan Legazpi. Ani ba nga ni, mga midpitang mayayaman pa pero nagbarakal na nin lote asin nag-restart na digdi. Tangani na maging salbado sa mga aruganing sitwasyon lalo pag may maraot na panahon. Uni man na relocation site digdi sa Taysan. Sa may likod bagay ni parte kan Ibalong Village. Ibalong Village sa mga kanakalanig nag-restart sa mga empleyado ka City Hall. Di ba na mga nagbarakal digdi. Pero ining sa may relocation site, haros pano naman partner. Din mga residente, alin sa iba-ibang lugar kan Legazpi City. Ani ba suarali dyan sa nag-restart sa pamitisan kan Mayon. Mga mayon na evacuate sa bagay ini, ano ba sa mga nadislokar man sa iba-ibang area dyan sa sentro kan Legazpi sa mga development na nangyari, kaya talagang yaon na digdi uminirestart. Kaya ngunyan, na namumonitor ta, nakadakol pa nga ang interesado na mag-restart na lugo digdi sa Bulod, mag-arog kaning sitwasyon na may pagyan si parang kitang marawat na panahon lalo ng baha, talagang ang Albay District, ang sentro kan Legazpi City, aras bihira na ang mga lugar na dahil pigbabaha, kaya mas salpado digdi sa Bulod. Di nagpupuro ko dyan pagbakal kidaga.
Iyo, sige, barakal partner. Bara-bara to pantaday pamanggarong bagong kunyan, Malo na bagong di- lima ng udkan. Iyo, Ay, ang baga, may kakibat baga yan na, ano, na batas? Iyo ko ta, kundi, dali di ba nagsasaduri ki batas? Iyo, totoo yan partner, tama ka. Kung gusto mo ngayon, bakalon mo, kung amo mo din Tama ka Diba? partner. At kada area baga, kung ano ang class kan sa imong munisipyo, Aha. ang valuation kan daga, nagbabase man dyan. Kung nasa maralang ko kang, ano, lima first class ka, haralang ko ang daga dyan. Totoo yan, may agricultural baga, Yan. may residential, commercial. Oo. O yan, reparo ko talaga digdi partner sa bulod. Nakulot ako naapot ka yan ta. May nag-arapot mambagakan mga totoo yan na may mga paparakal. Mapangalas ako ta, ang mga agricultural land, nagiging ng milyon ang mga kantidad. Tama ka, lima digdi nagsaduring batas. Kaya, yun yan. Pero at least iba, nakakakuan man talaga, nakakapakal digdi. Araw kitsi. Madakol talaga yan dyan. May tinampo na. Iyo, tama ka. May tinampo na. Lalo na sa airport mag-operate na. Ay, talagang, sige na, ibog partner. Kantapunasyon digdi sa bulod. Ayun, at least, ang improvement pasiring na dyan. Iyo, tabi partner. Tadig di period na. Period na dyan. Ayan. Ang pasiring di ba na expansion sa bulod? Okay. Dahil nang mamirwisyo. Naman, masyadong perwisyo. Okay. Tumakay ka sa tao. Iya, no? Perwisyo. Basta na magparapasaway. Ayan. Yung partner. Okay, sige. Ano na information partner? Halinig din sa South American Legazpi Graray sa pagantabay takan na kamagtakan ni Julina. Alarmario, DCGB. Thank you very much. Partneral. Mga dugang niya itong mga istorya. Nalipo dyan mga dugang sa luwan sa pagi ni Partner Alarmario. Mga observation dyan. Naglalangkaw na talaga ang ano Naglalangkaw ang ano. Okay. Mga tugang, si Mayor June, naglibot para riparon man sa iyang area dyan po sa Santo Domingo. Mayor June, good morning. Good morning, Sir Mar. Kamusta po? Opo, malipot-lipot bagatabi, Mayor June. And kumusta ang situation po dyan sa imong area of responsibility? So far, sir, okay man. Actually, nag-monitor kita right now. Actually, nasa office kita po niyan, tabi, Sir Mar. I'm with the ABC President and Councilor Anthony Winnifield. Nag-monitor kami po ang sitwasyon. And later po, tabi, Sir Mar, mabalik po kami sa coastal areas again because we are projecting baga po na probably by between 2 p.m. to 6 p.m. po iniarani sa tuya digi sa tuyang EOR. So, our main concern, tabi, Sir Mar, is of course the volume of the rain, no? Sana po, day ni po mag-cause any flash floods or any na problema po sa tuya, lalo sa coastal areas pa, sa mga prone areas pa. So we will be going back, Sir Mar, po sa tuyang mga coastal barangays just to double check the situations po. Opo, may ano yan? May local evacuation po kita, tabi, Mayor? Ang nagkapira po ang may pa-evacuate po ako sa Alimsog and as of now po sa Buhatan Daipa para nagtaon naman akong instruction kay Cap Melba that if indeed kay Puan po talagang mag-ano and talagang medyo ang treatment na pirmi kini Sir Mar is the volume of the rain Ito lang po permiso sa tuyang consideration. I was able to talk to Edgar Balidoy and Martian na ito po ang pico-consider me. But of course, we will not take anything for granted. Gabos po inipiga-preparanta. So again, Sir Mar, probably in the afternoon, may mas takol kita movement po. Opo. Sa kunyan, iyan sa mga parting coastal yan, sa mga river areas. How about hindi po sa mayon units ta? Yes, Sir Mar. Actually, pigmo-monitor din si Cap Lilia po is very active na din and he's trying to monitor and nakahanda po ito yung mga vehicles just in case na. But of course, sabi ko nga ni preemption kita permita, Sir Mar, ang instruction ko sa iya is evacuate na po sa pan-evacuate. Mapagal po mag-evacuate yung oras na kinagkusog ang oran. Yan. Dapat anticipated mismo. Day mapinjente o day mapugol ang pagiro. Dapat amay pa. Yes po. Oo. Mas yes, maray po, na tama, itong... Sir Mar, tao.
Opo, mas maray na itong Kaya po, pinapod ko po ngayon, Sir Mar, yung po sampangan ko si President Ali. Matindi. Siya mismo, ayun po, very action agad po ini talaga, na talagang, maski po nagkukulog-kulog kinan sa iyang tulak, talagang di po kapigabayaan pag-abot po sa paglako sa barangay. Yeah, tunay na kabalikat yan. Ayun po, Sir Mar, talagang, di po kumbaga, nasa command center kita and we will do everything to keep everyone safe po. Yes, sir. Makalapos man ining tropical storm ini na gabusita po Matuninong. Opo, keep safe din po tayo, Mayor June, sa paglibot-libot. Ano po? Opo. Yes, Sir Mar. Opo. Mayor June, ang sa imo po tabi na advice sa mga kababayan tago? Yes, inot na inot, Sir Mar. Again, nakikiurong po ako. Wara po maglayag. Po pakiurong ko dahil na po magluwas. Makitago na po kansa ng mga sakayan. If you're in a position or in a place na medyo po duda ka mo, please go to the nearest evacuation center. Maging handa po kita, get all the things po na kepuhan every time po nababagyo. Aram ko po ang mga taga Santo Domingo, tataon na kayo ni institutionalized na po kita pag-abot po sa disaster management since the time of Mayor Herbie pa. Naramta na po ang gigibuhan. Agad ko po na mga G po kita giraray, mga G kitang orasyo en parata, tangani pong may likay kita po sa kapamahakan. Sa giraray po, stay safe and dry, lalo na po sa indong dyan po, Sir Mar, dyan po sa indong istasyon. Aram ko po na very active po kamo in being a partner of Santo Domingo po. Salamat po. Naka-uniform na ako, Mayor? Sige po, Sir Mar. I'll see you in a while po. Ano po, sige po. Salamat po, Tabi. Thank you. Ayan, mga tugang Mayor June Aguas. Yan, Santo. Ayan po, Tabi, mga taga Santo Domingo, preparar kita. Dahil na magparatagas-tagas kung talagang kinakaipuan niya ito na mag-evacuar na muna. Okay. O bueno, mga tugang, si Luis Borsi-Barcena may tugang na istorya. Alam po dyan sa iyang area of responsibility. Partner, kamusta dyan, partner? Salamat, Tabi, partner. Good morning. As in, good morning sa kapos na bagaparaan tabay sa bagadagdag pamana pareta. Nahadip nun yan si Punong Barangay Harold Benvenuto kan Barangay Padang, Legazpi City. Kung papaano na sanaan mga residentes na ma-evacuar na dahil maulakitan ng COVID-19, na may duwa siyang residente na piglalauman na posibleng magpositibo sa helang sa pagpatakot kan papaabot na bagyong si Julina. Ini ang ipinagunambitan sa DCG Benyos de Benvenuto na siya nagpaisi na ihanda sa nakan mga residente sa lahar prone areas ang sa indang mga importanteng gamit sa bako na arog gandati na pipa tiripon ang mangini sa barangay multi-purpose hall displace na sa dairibakwaron taan saro sa pinagkakaaditan ninda ang urumul-umul kan mga tao. Ngunyan alat-alato ninda na magtaas pa o kaya man pinag-aagat ang risk level sa indang barangay asin kung magtugo na mismo ang lokal na gobyerno kan Legazpi mairibakwar na tulos sindakan mga residentes. Ang problema kaya ngunyan bigla na uman ang magkaigwa sila ng aktibong kaso ng COVID-19. Kaya bigli limitaran mo na ngunyan kan sa indang pagpahiro sa mga tao ngunyan na mga oras. Kaya ngunyan maski nag-implementar kan pag-monitor ang barangay tanod na sinibapa sa Kapitan Benvenuto na nangangapudan sa mga residente na maski araw kayo ng siring na bagay kung pigihiling ng delikado ang sa indang lugar, magpasaisi na sana sa indang ngani na matawan ininim formal na disposisyon. Pero so far tabi partner batig di sa kapalibutan, ali sa northing parte kad Legazpi, paglibot-libot kad DCG Benyos, batig di sa may Legazpi Port District area, kalbado man tabi partner Mar, dahil naman masyado nagpapara uran-uran, maparang sulang kidiit. Pero dahil makakampante ta ang mga tao nga ni digdi, nagpadirit-diit ng nagbabaraba ang bilang, tapauruli na hali man sa pagbarakal kan sa inda mga personal madagamit sa mga open pang mga grocery stores asin mga tindahan. Pero so far sa Barangay Padang, ang tugo ni Kapitan Benvenuto, stay put sana. Anytime pwede nilidaining arakbuto ng mga residentes na nasa lahar prone areas. Alaga doon yan medyo distansyado sa namo na tangani nang maiwasan man ang COVID-19 virus. Kung yung kaso sa inyo dadaraon yan? Ikaw daw tabi partner Martin na kukoordinaran sa lokal na gobyerno kaligas because sa di itadara tabi partner over. Okay, sige. Okay, sige. Roger, pero digdi tabi partner sa Legazpi Port District area, ali kita dugal sa northern na part, digdi sa Legazpi Port District area, ang bukas na sana sa mga grocery stores, arog ka na SM Supermarket, LCC Supermarket, pati so Metro Gaisano baga,
kung saan maiiling mo na medyo bako naman tabi partner Mar tapol ang tao na nagpipirila. As in mga tirana sa ng minuto baga, masararado na ini. Pero to para mga tao digdi sa nasambitan ng lugar, padit-dit naman na nawawara. And nagkapira na lang ng mga pampublikong transportasyon. Arog ka na mga rota kan Ligaspi Buyuan, pero Ligaspi to Daraga. Nakitang nailing super tabi partner Bar sa mga oras na ini. May mga PhilCab pa, partner? May mga PhilCab pang nagbabiyahe? Dahil nakitang nailing digdi. Ayun. Kunyan sa terminal, yung mga biyaheng bangkiruhan to Ligaspi and Ligaspi tuma nito, nag-aaralat na sanakan mga pasaheros maninda, pauruli naman sa lugar tinda. Ayun, okay. Sige. Roger. So yan tabi partner Maraan na mga dagdag pang mga situationer po mga follow-up reports sa mga pangyayari halis sa Tuyag Area of Responsibility from Ligaspi Port District to Northern part of Ligaspi. Abagada sa daang ibaba, ako po si LTV. Thank you very much mga tugang. Tambay lang po kamo. Pigbabalaw tang pag-asa pero duman sa web wala pa eh. Pero tatawagan natin after kani pong news yan. Pagkatapos ka sa tuyan pong pamidbilgan ng pilan at in mga commercials natin. Oras nga to 11:30 na nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kaysa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino.
Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move sa may lukso! Big shoot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore in big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Alam nyo bang hindi ligtas ang magtanim ng mga matataas na halaman o puno malapit sa mga linya o poste at tore ng kuryente? Ang mga mahahabang kahoy o anumang bagay na lalapit o didikit sa mga linya ng kuryente ay mapanganib at maaaring maging sanhi ng pagkamatay. Hindi rin ligtas ang magtayo ng mga bahay o istruktura sa ilalim ng linya ng kuryente. Pag-iingat ang kailangan upang sakuna ay maiwasan. NGCP cares about your safety. Stay safe. A message of concern from NGCP. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Tara! Usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo pag nag-aabo asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayo taan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro ang satong distansya sa iba asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, ang idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, ang idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Para makalikay sa danyos ng landslides, mag-relocate sa mga lugar na bako delikado sa landslides. O kung daiman, mag-evacuar temporaryo kundo ang aldaw na. Nadaing pundo o pagpundo an oran. Day pagtapyasan o pagparakaraluton an gilid kan mga bulod. Sarong pagirondom kan Mines and Geosciences Bureau kan DENR. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Ay, mga misis! Kumusta na? Kumusta na? Ayos pa ba? Regas-regasan, taon to na naman. Sarap-sarap pa ng mga premium. Pero nasa ng tumbling, ano pa man. Pangudto na. Paano na? Juna Full is out. Ano ba? Gunjing tanayin. Yan. Ano, Jeng? Kumusta, Jeng?
Oran-oran din. Alright. Oy, kumusta? Hello kay Jeffrey Bino Castrilles. Mag-iringa tabi kita bagyong ito na si Julina para safe tayo. Yan. Jane Toledo, ingat po ang gabos. Si Ray Brozo, good morning. Watching from Pasig City. Romeo Michael Sarte Amaranto, good morning. Watching from Anislag Daraga Albay, malakas na ulan dito at malakas na hangin. Si Joel Capino, keep safe everyone. And then si Emily Milgar, good afternoon po. Ayan, okay. Wala pang post yung Pag-asa, adi. I-try tanga po dan. Tiwad lamang kung may bago. Baka may bago lamang. May bago na. Tangani po na masabutan kan mga kababayan ta. Although sabi ni King, based duman sa barometer, Bagyo Algulihos na. Yan. Pag Bagyo Algulihos baga, parayo na. Yan. Tingnan natin sa Pag-asa. Ang Pag-asa pang official na nagbabantay kayan pong mga bagyo as in official na magpapahayag kung kumusta mga tugang ang sitwasyon sa tuya pong palibot. Manaw dyan sa bagyo. Ayan. Ginot birits. Itong isa. Ano natin yung iba pang number ng Pag-asa. Ba't kinat birits yun? Wala parehas na kinat birits. Sa itong Pag-asa natin. Hindi natin makontak. Ay. At ang yaon po nag-delay. So kasubago pa ito. Pinag-istorya na ba ito ni Mayor ni Kuya Director June Director June and pinagsasabi ba na mga alas 2 hanggang alas 5 yan po iso panahon na makarani ang bagyo madukot-dukot mga tugang sa Kabikulan. Yan kundi magbago sa dalagan. So kaya pipaghanda kita maski na ikit na masentro, dahil mahiwas so bagyo, nasa 300 ang diametro. Ang kabangakan ng radius is pira 300, di 150. Kung ang distansya tangayan, distansya dapig pa kumpit baga ni Pio Kasuwago, pero ang distansya ta mga alas 2, mga sanggatos gaya, o di kung 150 ang diameter, di laog kita duman. Nasa baris bisa, so laog pa sa lawas, di ba? So, anong imamati ta dyan? Mga pag-uran ngayon, tsaka may konting mga paghangin, lalo duman sa medyo hararani sa matakang bagyo. Kaya, most probably ngayon, dyan sa may parte kang, kang 3rd district, di ba? And then, pigtutumbok, sabi ko sa mga pigdadangog ko, pigtutumbok ngayon ang Burias Island. And then, after kang Burias, maluwas na ngayon sa Quezon Province na. Ayan po tabi. So situation di taw garing makontak wa itry tagiraray itry tagiraray. At bakit kinatbirits yung dalawang cellphone na dalawang number ng Pag-asa? Ulitin natin baka sakaling yan makalusot kita. Ayun. Talagang kinatbirits ang subscriber. Alright. Oy, ingat po kamo tabi sa mga kababayan ta maski dahil nananggad magbalo-balo na maglaog sa kunyan. Magsakay. Ayun, wala talaga, Okay, so sabi ni Sir King, pag in la lokalidad yaon na sa tao. Ayan. Pag may distansya pa, parawi Bagyo Algulihos. Yung mga sa barometro po yan. Naihiling. At yan po ang pinakadabes na armas kan sa tuyang mga tagabantay ng ng bagyo. Si Sir King, kumusta ka mo dyan tabi, Sir King? Salamaton sa mga inputs na pagtutao mo po tabi para makatabang kitang magiyahan ta mga kababayan tang maging yan
matyaga sin makapag-ingat sa mga problema, sa mga posibleng darahon o sa paro na danyos kaya po na maraot na panahon. Expected po yung pag-araw ka ng bare months, talagang ang daralagan ka ang typhoon path, mga tugang, hindi sa may parting Bicol. Ayaw. Kaya expected na may mga brown out. May pa nga yung brown out ng ayan, may nagbabarakal na ng kandila, kasama kami na sabayan ako, saka nagbakal ng generator. Hindi mo nagbakal ng generator, Jane? Nagpasirigura na. And anyway, tarong na kan, sabi nga ni Ken nakagamayan ta na yan. Kumbaga, pon sa pagsadit ka hanggang nagdakula, pero minang may araw ka ng mga pangyayari. Okay? And magayon sa nangon yan magayon sa na yan may mga internet na. Kahit paano din nakaka-advance ng info. But then, siyempre kami, narelay man giraray po tabi kami sa Pag-asa. Although maraming mga sources na, no? Pero guide man liya. Pero officially, ang mga broadcast na po, hali mismo sa Pag-asa yan. Iyo po yan, pigi sa Pilipinas, iyo po na may autoridad, mga tugang na magpaluwas din mga official na statement panungod po sa bagyo. Okay? Kasin na po ang nasugo kang batas. Okay, so, mayroon na. Asa na? Naglandfall si Julina, kadi masalang Masbate, and ngunyan naghiro ini, pasiring sa mainland Masbate. As of 10 a.m. today, ang sentro po kang bagyo na si Julina, nahiling na nasa bisinidad kandi masalang Masbate, coordinates 12.1 north, 123.8 degree east. May bitbit na kusog ng paros na 120 km kada oras harani sa sentro, asin ang pagbugso o gustiness din hanggang 150 km kada oras. Naghiro po ini na northwestward asin tarikas na 15 km per hora. Iyan. Biglalauman na alas 8 ng Banggi, nyaon po ini sa coastal waters kang Claveria, Masbate. O yan po yan ha. Naglandfall na pang kunyari ni, pang anom ng landfall. Pang anom ng landfall ni Julina. Pero ang kusog niya, yung manggiraray 120 manggiraray. O kaya po, ingat kita tabi. Taka, yan, sabi kasbaw ni Rainiel, ang mamamati ta dyan is uran, mga tugang from moderate to heavy. O kaya pasiguro po tabi sa mga kababayan tangani na dahil kita magkaigwa ng diskwido. Kung dahil pipagbalyo sa mga salog, dahil na po magbalyo. Dahil na pipagsakay, dahil na magsakay. Okay? So kaya sinuspindir ang klase, asin ang eskwela, ang trabaho, bako para magralantuag kita, kundi para diyan kita sa arong mag-asikaso. Iyo. Stay safe, mga kababayan. Tangani po na permitang mamantinir sana ito po na zero casualty na pinagpunan po kan panahon ni Congressman Joey after na sa paruntaan matinding danyos kan Bagyong Riming. Diba? Kaya dyan, sa Bagyong Riming, talagang kadakol kitang experience dyan. Ako kahit Jeng Bagyong Riming, nasa dahit ako naka-assign, pero naguli ako digdi ako inabot kang bagyo, palarga ako kahit pa Indonesia, yung gunonon mo Kasi sumalarga na ako Jeng, nagbuminagyo, rinalayog sarong, yan paano dahil man pwedeng dahil ito ilarga, lakaw-lakaw si Papa Mar, bit-bit sumalita, dahil biyahe, tas kadakol na gadan. So, kung kaito, yun na po yan. Diyan na po naman. So, ako Bicol, baga na nabuhay ang ako Bicol sa pagtabang. Kada bagyo. Ang sa naging party list na nga ni. So, hanggang ngunyan, padagos mo na pagtabang. So, kita man, na mga syudadano, parang naging leksyon man ito na Bagyong Riming. Naging masigasig ang mga local government units, mga nakaturukaw na talagang ipasabot sa mga kababayan niya to na pag mga arog kayo dapat antisiparan ta asin
distansya kita kung delikado. Iyo po. Okay, so paano mga tugang? Ay, sa iskeda na muna po kita. Ha? Teka, ano ba ang signal na? Ayan, okay ha. Tingnan natin. Extreme southern portion of Quezon, signal number 3 na. Kasabay ang Masbate, including Ticao Island, Burias, asin ang western portion ng Albay. Ano na western portion ng Albay? Signal number 3 ang Pio Duran, City of Ligao, Uwasli, Bono Villar, as in western portion kan Sorsogon, Matnog, Bulan, Magallanes, Pilar, Castilla, Donsol. Okay? Signal number 2, central and southern portions kang Quezon, kasabay po ang western portion kang Camarines Norte, western portion and southern portion kang Camarines Sur, and then the rest of Albay, the rest of Sorsogon, and the eastern portion of Romblon. Okay, so yan po tabi ha. Ang signal number 3, dyan po sa may parte kang Pio Duran, Ligao City, Uwasli, Bono Villar. O yun po yung tabi sa parte kang Albay, ang signal number 3. Sa ibang parte, signal number 2 po tabi. Okay? O paano mga kapatid? It's time for me to park, sabi nila. Babay na muna po. Sa inyo po ka, boss. Salamato na marami sa inyong pagantabay. Bye-bye. Someone told me long ago there's a calm before the storm. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have